All right, good evening, Life Group, Zoom Life Group, December 17, birthday ni Manny Pacquiao, 2021. Ganun ba? Birthday po ni Manny Pacquiao at anniversary ni Noel at Darren. Kahapon naman anniversary ni Noel at Noel and Josie. Puro Noel ah. Tapos mga birthday din nila, December. Oh, eh bukas naman, eh nako, basketball may ano La Filnas Gilas basketball ministry Christmas party. Yeah, masaya to. So ngayon pag-uusapan natin Genesis chapter 30. Imagine nyo, 30 chapters na tayo. Ang bilis, no? Parang kailan lang natin ang simulan. Ang Genesis ay 50 chapters lang 'yan, no? So matatapos 'yan pag namatay na si Joseph. So 'yun. Pupunta na tayong Exodus. Makikilala nyo na si Moses. Okay. So, simulan na natin. At i-share ko. Manalangin muna pala tayo. Ayan. Sige. Brother Aldrin, ikaw na ang mag-open ng prayer. Sige po. Heavenly Father, Lord God, salamat po sa gabing ito, Lord God. Thank you, Lord, that we are gathered together, Lord God, to learn more about your word. And as we learn, Lord God, may you bless the word. May it be applied, Lord God, sa aming mga buhay. Mm-hmm. And marami po kami matutunan and may share po sa iba. This we ask in Jesus' name we pray. Amen. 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 So, gaya ng rules natin palagi, mag-mute tayo, mag-unmute lang tayo kapag tayo na yung babasa or may itatanong or mag-comment, no, para hindi masagap yung mga kalatog pinggan, yung mga kaluskus ng ano ng mga kung ano-ano. So para hindi makastorbo dun sa nagsasalita. So i-share ko sa inyo ang ating Bible verse at ang ating facilitator for tonight ay si Pastor Bert. All right, Pastor Bert, take it away. Magandang gabi po. At muli, tayo po ay dudulog ngayon sa pag-aaral natin sa Genesis, ang pasimula. At tayo po ay natapos na natin yung 29th and we are already on the 30th, no? And ito yung continuation ng ano ng mga anak ni Jacob, no? Jacob's children. Okay. Sa tiningnan ko po doon sa mga may paraphrase or phrase ano, may mga paragraph 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 paragraphs in this chapter. But maybe, I don't know how Pastor Jeff will work it out, no? Yung mga paragraph 1 to 13, then 14 to 21. Because this chapter has 43 verses, no? And I hope everybody can read. Siguro i-divide natin. And ilan ba tayo ngayon sa gabing ito? Ilan ba tayo, Pastor, na para lahat ay makapagbasa? 10 po, 10. Pwede po tayong taga-apat. Apat, okay. Okay, siguro pasimulan ko na, no? Then the rest will just follow para mabilis po tayo. Okay, so ito yung continuation, no, ng mga anak ni Jacob. Okay, in verse 1 up to even pastor verse 4. Okay. Ano yung translation natin, Pastor? CSB po. May request po ba kayo? ESB. Okay, ESB. Okay na yun, Pastor.
Kasi yun sa akin, King James at saka NIV yung mga binabasa ko at saka King James. So, okay din yan, yung ESV, no? C po, C, ESV. Christian Standard Bible. Ah, Christian Standard. Okay. Praise God. So, verse 1 up to verse 4, no? Mabasahin ko na po. When Rachel saw that she was not bearing Jacob any children, she envied her sister, no? Kanyang kapatid na si Leah, which is the eldest. Give me sons, sabi niya, or I will die. She said to Jacob. Talagang desperado na siya, no? Kasi meron ng anak si Leah. But here we can see Rachel still barren and without children. In verse 2, Jacob became angry with Rachel and said, am I in the place of God? He has withheld offspring from you. Sinasabi dito ni Jacob, parang medyo na, medyo parang galit na siguro si Jacob dito. No? Angry, sabi niya. Kasi sabi niya, ano ba, sa palagay mo ako ba yung Diyos na nagbibigay ng buhay, sabi niya. Or author of life and death, kumbaga. So dito eh, makikita natin na Jacob was angry with Rachel. In verse 3, then she said, here is my maid, Bilhah. Go and sleep with her and she'll bear children for me, so that through her, I too can build a family. So Rachel gave her slave Bilhah to Jacob as a wife and slept with her. No? So ito po, nung we can remember na nung the same thing with Rachel, no? Or kay Leah, and the same thing with Rachel, ang kanyang father-in-law, sila ay binigyan ng ano ba, katulong or ano ba yung maid, ay ano ba ito, ano bang tawag dito, anong tawag wala sa Tagalog sa maid, katiwala. Oh, silang dalawa ay binigyan ni Laban ang kanyang father-in-law ng dalawang katiwala. Okay, so dito ay dahil sa kanyang Rachel so desperate, as if it's, if we can trace back, no, sa kanilang lolo, nagpasimula ito sa kanilang ano ba yon, mother, ano ba ito, sa kanilang lola ba nila, si Sarah? Yeah, lola. Yeah, ganun ang ginawa niya eh, no, na nung hindi siya magkaanak eh, sabi niya, nandyan si Hagar, no? An Egyptian maid or servant. Pwede mo siyang sipingnan, sabing ganon, upang magkaanak tayo, upang ang lahi natin ay manatili. So the same thing dito, no? Makikita natin parang history repeat itself, no? Mm-hmm. Na kung ano yung ginawa ng kanyang lola, ng kanilang lola, ay ganito rin ang attitude ni ano, ni Rachel kay towards Jacob, na sabi niya yung binigay ng tatay ko or his father-in-law, na si, sino ba yung kanyang maid, si Hagar, no, si, ang kay ano, kay Rachel, si Rachel, Bilhah, si Bilhah, no, so ito yung ano niya, parang dahil sa kanyang jealousy, no, is she so jealous to her sister because she, her sister has already how many children? Apat na yung anak niya, no? So syempre siguro magkapitbahay lang sila, even though Jacob stay with Rachel, no, and yet wala siyang anak kay Jacob, no? Pero si Leah, na asawa din niya, na hindi naman niya palaging kasama, nasa kabilang bahay siguro, nakikita niya yung mga anak niya, no?
So na noon na siya na siguro talagang because of jealousy, dito makikita natin na si turn the other way, no? Ito yung kanyang para siya ay ma-vindicate. So ano po yung ano nyo na makikita niya dito na what insight na makikita nyo? Parang kasi parang na-remind tayo uli kay Sarah, di ba? Na they go after or take a premature step na nagmadali sila, di ba? Diyan lumabas yung ano hanggang sa panahon na ito yung naging problema ng Middle East, the Arab and or the Muslim and the Christians right now. So dito po ano makikita nyo bago po tayo tumuloy uli sa mga sa susunod na babasahin po natin before we go on. Anybody? Pastor, bakit same problem yung ano, laging yun ang problem? Unod dulo kasi NB. Mm-hmm. Jealousy. Kumbaga, mapapansin nyo, ang unang may pabor talaga si Rachel. Siya talaga yung mahal eh. Siya yung personata. So ngayon, envious tong ano, itong si Leia. Ang ginawa niya, nanalangin siya. Para naman na ano eh sana eh magkaanak, nagkaanak siya. Nagkaanak pa, nakaapat, no? Unang first drive na ilabas niya. No, si Ruben, si Levi, si Judah at saka si Simeon. Ngayon, nakita ni Rachel na kahit siya yung paborito, siya yung mahal. Mm. Teka lang, hindi naman siya papayag. Baka mapunta yung pabor at saka pagtingin ng kanyang asawa kay Leia. Kay sabit lang kung tutusin si Leia dahil siya talagang gustong pakasalan eh. So medyo mainit na ang ulo nitong si Rachel at pinipressure niya na itong si Jacob. Opo, kasi ba't di mo ako mabigyan ng... Ang sinisisi niya, si Jacob, eh bakit mo sisisiin yung tao? May apat na ebidensya. Teka lang, sino ang sa salita nga natin eh baog, di ba po? Sino may problema. So ngayon itong si Jacob na inis din. Sabi niya, bakit ako ba ang Diyos? Am I in the place of God? Di ba? Yeah. He has withheld offspring from you. Kumbaga na pwede ko bang pigilan na hindi ka magkaroon ng anak? Siyempre, bilang asawa at mahal na mahal niya si Rachel, gusto niya magkaanak sila dahil pag may lumabas na bata kay Rachel, eh, talaga namang mamahalin ni Jacob. Eh, yun nga, hanggang sa naisip naman itong si Rachel, itong isang ideya na isang bagay na hindi na sila natututo. Yeah. Diba? I mean, imposible naman hindi nila alam ang tungkol kay Ishmael. Mm-hmm. Imposible yun. They're kasi uncle. Tandaan nyo, wala pa silang tinatawag na computer noon or written documents or whatever. Paano sila ang mga Hudyo kasi, meron silang tinatawag na oral tradition of history. Na tuwing kanilang mga Hanukkah, kanilang yung parang Pasko nila or Passover celebration, pag nag-gather yan sa kanilang mga hapagkainan bago kumain, ikinukwento nila simula sa creation hanggang sa time ni Abraham, hanggang sa time ni Moses. Alam niyo kung napapansin yung ginawa ni Stephen bago siya batuhin doon sa New Testament, kinuwento niya lahat ng mga men of faith. So ganun sila, oral tradition. Kumbaga kinukwento nila orally. So imposible hindi na ikwento yung ginawa ni Sarah. Di ba po? O bakit niya pa inulit? Kasi nangibabaw ang envy, ang jealousy. Kaya na yung magandang practical application natin sa buhay. Ito na naman, nangibabaw na naman yung tinuturo sa atin. Last time, halos ganito rin yung tinuturo sa atin.
Kumbaga, kung titingnan mo, maaaring magkapatid kayo, magkasundo kayo sa buhay, magkaibigan kayo, magka-churchmate kayo. Pero once na pinasok ka ng inggit, envy, jealous, ay yan ang sisira ng relasyon. Di ba po? So, kumbaga, yan ay ginagamit kadalasan ni Satan. Kasi yan ang una niyang kasalanan eh. Envy. Naingit siya sa Diyos eh. Gusto niya rin maging Diyos. Oh, so ito yung solusyon ni ano ni Rachel. O ito si Bilha, tabihan mo. Di ba? Yeah. Para through her, I too can build the family. So yung anak niya, aangkinin ko ng anak 'yon. So Rachel gave her slave Bilha to Jacob as wife and slept with her. O ito naman si Jacob, mana rin sa lolo niya, si Abraham. Porque hinainan ng babae, kinanggap naman. Eh kung talagang meron kang moral compass, eh di dapat itinigyan mo, di ba? Kumbaga, kung ikaw ay spiritual leader ng iyong tahanan, ay tatanggihan mo, di ba? So, I mean, sa modern times natin ngayon, halimbawa hindi magkaanak kayo mag-asawa, sabi ng asawa mo, may kaibigan ako, willing mag-surrogate. O tatabihan mo lang pagkatapos para sigurado mabubuntis. Okay lang sa akin, titiisin ko na kasi basta magkaanak tayo through her. I mean, that's a good idea, but hindi siya morally right. Di ba? So, kumbaga, out of necessity, out of envy na may pressure na lahat ng classmate ko ng high school may anak na, lahat ng classmate ko ng college may apo na, ako hanggang ngayon wala pa. So out of that, kumbaga, gusto, kumbaga ang bottom line pa rin ay selfishness. Mm-hmm. It's about you. Hindi dahil sa gusto mong magkaanak. Gusto mo talaga to pattern yourself doon sa dinidictate na mundo na ang isang royal crown or glory ng isang babae ay magkaanak. Yes, probably. But the thing is, kung hindi ka bibigyan ng Panginoon ng anak, pwede ka naman gawin niyang masaya at kontento sa buhay. Sabi nga, hindi lahat ng may asawa totoong masaya. Minsan may tinatawag na blessed singleness. Hindi lahat ng single malungkot. Diba po? Kumbaga, hindi lahat ng may anak masaya. Hindi lahat ng walang anak malungkot. Kumbaga, ang kaligayahan natin ay nakabase sa Panginoon. Hindi sa kung ano meron tayo, may asawa man tayo, may anak man tayo. Kahit nasa atin ng lahat, na base sa standard na mundo, na by the time of 20, 25, nag-asawa ka na, 30s, may dalawa, tatlo ka ng anak, college na yung anak mo nung 40s ka, 50s, may apo ka na. These are all patterns of the world na pinipressure tayo to keep up with it. What if kung hindi yun ang plano ng Diyos? So madi-derail tayo, talaganap yung envy sa puso, pagkatapos gagawa tayo ng mga bagay para makasunod tayo sa pattern, which is very wrong. We need to please God, not the people around us. So same thing din sa simbahan. Mm-hmm. We don't do things dahil puso ginagawa ng lahat, di ba? O bakit, kumbaga, I mean, I can do a series about Advent. Pero kung hindi naman mabibless yung makikinig sa akin, ba't ko gagawin? Kayuso lang ako. But the thing is, makinig tayo mabuti anong ipapahayag na salita sa tao. So same thing din sa buhay natin. We must be, every decision that we make must be full of wisdom in a sense na coming lagi sa Panginoon. Unless, sabi nga, the Holy Spirit says so, don't move. Hindi, mapapahamak ka. Diba po? Bago tayo magbubon, Pastor Bert, commercial lang. Nandito na si Brother Henrik. Ayan, si Brother Henrik, kung natatandaan nyo. Yeah, sure. Welcome po, Brother Henrik. Ayan, Brother Henrik. Kumusta kayo? Good evening. Si Tita Fe, Tita Fe. Welcome, welcome. Inyo lahat. Pastor Bong, si Brother James, Sister Lenlen, Sister Girlie, Pastor Rabe, si Jasmine, si Sister Jasmine, Brother Aldrin.
Tsaka si Pastor Bert. Ayan. Si Brother Henrik, siya yung katuwang natin noon sa Pilipinas. Naalala niyo na nagpamudmud tayo ng mga doon, tulong doon sa ano. Yung pinrint natin, yung bulb, naalala niyo. So yeah. siya yung ating project coordinator doon. Nandito siya sa US ngayon. Dito lang, sa kapitbahay namin, Valencia rin. So, ayan. Nakasama natin siya noong Sunday. Pumunta siya doon. Ayan. Kapag ka nga libre yan, magbe-base pa yan. Tingnan mo. Bro, ito si, ano, si Aldrin. Yan ang aming isa sa mga worship leader. Oh, maganda magkakilala kayo. At madami kayong pag-uusapang parehas kayong interest. Okay. So, yun lang yung aking two cents. Any other else na gusto magsalita, mag-comment, mag-suggest, magbigay ng point of view nila sa sitwasyon itong lovers na nagkaroon ng LQ. Lovers quarrel. Dahil hindi magkaanak. Sinisisi si Jacob. Ito naman si Jacob. Palapatol din. So, ano inyong natutunan dito bago tayo mag-move on doon sa pangalawang apat na verses? Anybody, please unmute kung magsasalita kayo. Pastor. Go ahead. Hindi ba parang tradisyon na rin sa kanila yung maraming asawa? Kaya naging ganyan? Yes, traditionally. Pero, kumbaga, actually, inaalaw naman talaga yun. Diba? Pero, kumbaga, syempre, nagpahayag ka na ng pag-ibig kay Rachel. Hindi ka naman interesado kay Leia. Sinetap ka lang. Lalo hindi ka interesado dun sa mga katiwala nila. Gusto mga, kumbaga, you want to start a family with Rachel. Kumbaga, yun yung intention. No? Kumbaga, parang si Isaac, he started a family with Rebecca. Diba? Si Abraham with Sarah. Although I think si Abraham din may mga iba pang naging asawa. Maraming asawa rin sila, di ba? Nung namatay si si Sarah, no. Pero the intention is one person talaga yung ano. Kumbaga, mapapansin niyo bakit nagkaroon ng nasa time ni Moses. Thou shall not commit thy neighbor's wife, di ba? Thou shall not ano ba yun? Covet thy neighbor's wife. Tapos meron pang thou shall not commit adultery. So, ibig sabihin, ang intention ng Panginoon, you stick to one. Diba po? So, yun lang. Nangyayari kasi, sa kultura, parang divorce. Ang gusto ng Panginoon, sana walang divorce. Pero, it's a culture of a Jewish culture. American culture. So, in fact, ang wala na lang divorce, Vatican at saka Philippines eh. So, it's a culture, so may pressure. Yeah. Everybody's following it. Diba? There are other churches, na Christian churches, who also agreed to marry same-sex genders. So, it's a culture. It's a pressure. Kumbaga, this is how, kumbaga matuto tayo dito na are we going doon sa flow ng pressure ng mundo or are we going to stand to what is right? Ayan. Yeah. Kumbaga, wala ka naman din mapapali sa panahon nila kasi acceptable eh. Parang sa atin, sa Pilipino, halos lahat ng politiko natin, madaming pamilya, di ba? O, mga presidente natin, may mga iba't ibang asawa, mayor, congressman, acceptable yun. Di ba? Meron nga tayong presidente, ang pinatatakbo niya pa, yung isa niyang asawa eh. Una niyang pinatakbo, isa niyang asawa. Tapos isa pa niyang asawa, pinatakbo niya rin. Nananalo pa. Nananalo pa sila. Diba? I mean, accepted ng culture natin. Eh. But that doesn't necessarily that it's a biblical culture. Yeah. Monogamous tayo. Monogamous. Yeah, Christians are supposedly monogamous. Correct. Christians are supposedly no for divorce. Yeah. Pero siyempre, inaalaw ng batas, eh, hindi naman tayo paano dyan. Kumbaga, ayaw naman natin ng
mag-violate ng batas, di ba? Hindi naman natin pwede patigil lahat ng rules. Yeah. Actually, that is not the original design, sabi nga. Even sa divorce nga, ganun din ang ano ng Panginoon. So, pero makikita natin siguro, Pastor, at the end, no? Being unnaturalness or unnatural in the, ayun sa plano ng Panginoon, makikita natin this will create a problem, no? Nagkakaroon ng problema. Okay, kaya masalimuot ito, no? Kung titingnan natin. Can you imagine dalawang asawa ni Jacob? Tapos yung tunay na asawa ay walang anak. Pero yung, kumbaga, yung second wife niya, yun ang maraming anak. Kaya nagkakaroon na ng ano. Pastor, may tanong sa akin dati yung crew ko sa Jollibee. Ang ganda. Siguro the best questions na na-receive ko sa buhay ko noong nag-Bible study ako sa mga crew ko sa Jollibee. Hmm. Ang gagaling nilang magtanong. Kasi yung pag nagtatanong sila, may trap question pa eh. Itatrap na nila para titingnan nila kung paano ka magre-respond. No? Although hindi naman ako yung magre-respond. I'm sure that the Holy Spirit will lead the conversation. There was a question, sabi nila, Sir, intention ba ng Panginoon na magkaroon ng 12 tribes? O di sagot ko, di siyempre, opo. Oo, intention ng Panginoon ng 12 tribes kasi nalabas yan eh. Oh, eh paano kung hindi niloko ni Laban si Jacob? Patapos, kinasal siya kay Rachel. Eh baog si Rachel. Paano lalabas ang 12 tribes? Yan ang tanong nila, di ba? Yeah. Maganda, di ba? Kasi walang Leia, walang dalawang Judah. Housemaid. Walang housemaid. Si Rachel lang. Paano kung nag-stick lang si Jacob kay Rachel tapos hindi magkaanak? Di walang 12 tribes, sabi nila. Di lalabas si Jesus. Wala yung 12 tribes eh. Di ba? So, pero, ang sagot ko, sabi ko, bakit? Imposible ba? Kay Jesus nabuksan yung bahay bata ni Rachel, which he did. He did. Imposible ba na buksan ng Panginoon ang bahay bata ni Rachel at ilabas yung 12 tribes sa kanya? Anong malay nyo, kako, ang intention ng Panginoon, ang 12 tribes lalabas kay Rachel? Di ba? O di sana, kung lumabas yung 12 tribes kay Rachel, walang paborito. Mahal sila lahat. Di ba? Kasi nga, kaya nagkaroon ng paborito, lamang itong si Benjamin at si Joseph, dahil anak ni Rachel. So, the more mini-mess up natin ang plano ng Diyos, ilalabas pa rin ng Panginoon yung gusto niyang plano, pero sayang, hindi nakakuha natin, parang nakukuha na lang natin second best. Nami-miss natin yung first best para sa atin. So, it's possible na ilabas ng Panginoon yung 12 tribes kay Rachel. Wala, nothing is impossible to God. Tandaan niyan. 29. 30. Verse 5. Hanggang 8, Pastor Bert. Hello, sino pong gustong bumasa? Si Principal, Pastor. Yeah, Professor. Professor. Ay po. Professor. Verses 5 to 8, Professor. 5-8. Bilhah conceived and bore Jacob a son. Rachel said, God has vindicated me. Yes, he has heard me and given me a son. So she named him Dan. Rachel's slave Bilhah conceived again and bore Jacob a second son. Rachel said, in my wrestlings with God, I have wrestled with my sister and won. And she named him, what is that? I can't see. Naphtali. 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 Oh. So, kinlame niya pa, no? Galing kay, na-vindicate siya. Yeah.
any viewpoint? Ako, Pastor. Go ahead. James. Kasi akala ko kasi noon, nung di nagkanak si Rachel, kasi, ay sorry, ako noon. Kaya hindi nagkanak si Rachel kasi bago siya mapakasala ni Jacob. Kasi 7 years siyang bago niya pangasawa si Leah, at another 7 years bago si Rachel. So 14 na, kasi ilang taon na siya noon. So siguro, matanda na si Rachel, kaya siya na bigyan na magkaanak. Eh ngayon sa kanya naman sa... Kung tatanungin naman, pwede naman si God na bigyan na siya ng baby, pero parang hindi plano ni God na bigyan siya ng baby, but rather, bibigyan siya ng anak sa pamamagitan ng kanyang slave. Yun yung kanyang yun yung kanyang interpretation. Pero tandaan mo, 90 years old si Sarah, binigyan ng anak. Di ba? Oh, so, yeah. Sabihin mong 20 anyos na kilala ni Jacob si Rachel. O sabihin na natin na plus 14 years, 34 lang siya compared sa 90 years old. Pero Pastor, hindi ba siya humiling kay God na bigyan siya ng anak? Kasi parang sinasabi niya dito sa second child ng sabi niya, in my wrestling with God, I wrestled with my sister na bigyan siya. Ayun, bigyan pa siya ng Hindi siya humiling kay God na kung kunyari kailangan ko magka-baby siya yung sarili niya, hindi sa slave. That's a good question. Ang tanong eh, nag-ask ba talaga siya? Pero balikan lang natin yung sa 7 years. Kasi sabi ni Laban, 7 years, magtrabaho ka, makukuha mo si Rachel. Pero after seven years, ang binigay niya si Leah. Leah. Sabi ni Laban, another 7 years, makukuha mo si Rachel. Pero, ang sabi doon, sa binasa natin, nasabi doon, bago niya simulan yung 7 years, another 7 years, ibinigay na sa kanya si Rachel. Binigay na. Oh, okay. So ibig sabihin, on the seventh year, dalawa yung asawa niya. Si Lydia at saka si Rachel. So hindi na siya naghintay ng 14. Pero, kumbaga, technically, anya na talaga si Rachel on the 14th year. Pero, on the seventh year, binigay na sa kanya. Kaya hindi nagtataka ba't hindi sila nagbuntis eh. Pero maganda yung tanong mo, humingi ba talaga tong si Rachel? Di ba? Sabi, ano ba dito? I have wrestled with my sister and won. Kita mo yung intention niya. Nakikipagpalig saan siya sa kapatid niya eh. Alam mo yun? Sibling rivalry. Yeah. Yung magkapatid na, oy, crush ko yan. Ay, crush ko rin yan. Yung mga ganun. Yung pinag-aagawan yung crush nila. Parang ganun. So, ganun nangyari dito kay Rachel at kay Leah. Na, kumbaga, mababaw lang kung tutuusin yung kanilang problema. Pinalaki lang nila. O, hindi lang nakapaghintay itong si Rachel. Pwede naman buksan ng Diyos ang kanyang bahay bata. O, hindi lang siya nakapaghintay. Kaya gumawa na rin siya ng sarili niyang Hagar solution. Ay, manaman. Di ba? Yeah. Tsaka yung dito, yung naging anak niya na si Naphtali, yung na sinasabi mo, James, na I have wrestled with my sister and won. So isang patunay ito na talagang nakikipag-ano siya sa kanyang kapatid. Compete siya, no? Yeah. But the question is, why do you have to wrestle with your sister? Na, yeah. Di ba, Pastor? Why do you have to wrestle with your sister? Eh, samantalang nasa iyo yung pabor, ikaw yung mahal. Kumbaga, tapos na yung boxing doon, ikaw yung mahal eh. Kumbaga, nakikipag-wrestle ka kasi hindi pa na ibibigay yung anak mo na dapat lalabas sa'yo, which is pangako naman, lalabas. Di ba? Eh, ang problema, nakipag-compete siya kay Leah. O, tingnan nyo. Insecure. O, si Jesus galing sa tribe of Judah. Hindi sa seed ni Rachel, sa seed ni Leah. Yeah. How about the others?
Ginigamitan ko yung touchscreen. Bukon tayo, Pastor Bert. Hello. Hello, Pastor. Okay na tayo. Wala na kayong idadagdag doon? So, okay, why? Let's move. Tita, meron po kayong dadagdag? Yung nagkaroon si Jacob ng more than one wife was a cause of the trouble, the problem in the family. Sigurado po yan, tita. Even at present time, kung magiging dalawa yung asawa mo, eh, talagang magkakagulo. Baka magkakabukol ka. malaking problema yon, tita. Yep. Isa nga lang eh. Namumblema ka na. Dalawa pa. Isa nga lang eh. Grabe. Lalo kapag mabagsik pa yung ano mo. Konting mali mo lang, may black eye ka. Kaya kung dalawa pa, dalawang black eye ang ano. Buti na lang, pinagpala tayo ng mga asawa, no, Pastor? No. Buti na lang, hindi black eye ang binibigay nila. Praise the Lord. Kaya ang asawang mabait ay regalo sa Panginoon. Talaga. Yeah. Oo. Tandaan yan. Mm-mm. Kaya i-appreciate ang asawa. Kasi Panginoon. Kasi kung halimbawa ano talaga sa Diyos yung dalawang asawa, Leah and Rachel, all that they would have done was to seek the will of God. Pagkatapos hihingin din nila sa Diyos yung gusto nila, hindi yung magkukumpitay pa, magko-conflict pa silang dalawa. Mm-hmm. Tapos gagamit pa ng mga yung magsasuggest pa yung servants nila doon sa husband nila. Grabe, no? Yep. Tama po kayo doon. Okay, let's read, Pastor. Sa ano po? Yeah. Okay. Let's read, continue. Chapter 30, verses 9. Ano na tayo? Hanggang 9. 13. Hanggang 13, alanganin kasi. 13, yeah, 13. Alanganin. Okay, sino po yung hindi pa gustong magbasa? Si Lenlen. Si Lenlen. Yeah. Yung ano. When Leah saw that she had stopped. 9. Uh-huh. When Leah saw that she had stopped having children, she took her slave Zipa and gave her to Jacob as a wife. Leah's slave Zilpa bore Jacob a son. Then Leah said, "What good fortune!" And she named him God. Yeah. When Leah's slave Zilpa bore Jacob a second son, Leah said, "I am happy that the woman called me happy." So she named him Asher. Okay. Asher. So, naka-anim na siya, no? Pero then it says, nag-stop. Nag-stop. Hindi naman nagpa-ligate, no? Ligate ba yun or ano? Sa babae. Nakaka-nature na rin ang katawan nila. Matandaan. Oh, wala pa naman. Hindi pa nanuso yung ano ngayon noon, yung ligate, ano? Mm-hmm. Okay. Sabi niya, Leah saw that she had stopped having children. So ngayon, nabanggit natin no, na yung tatay nila, binigyan sila ng mga maids. So si Leah, meron din siyang maid, no? Zilpa. Yung kay Rachel, Bilha. Bilha. Ito naman. Zilpa. Zilpa, no? Okay. So sabi niya, binigay niya si Zilpa kay Jacob. Mm-hmm. As a wife, sabi niya, bilang asawa niya, ni Jacob, binigay yung slave nila, no?
Hindi as a friend, ha? As a wife. Pero basta, tingnan mo to, ha? Nagkaanak ka na ng apat. Tapos nakita mo yung kapatid mo, nagkaanak niyo si Jacob dahil nagbigay ng dalawang anak yung si Bilha, yung maid ni Rachel. Aba, nainggit ka rin. Pinaanakan mo rin yung maid mo. Ano ba naman tong pamilya na to? mas production. ang description sa verse 9, when Leah saw that she had stopped having children, Leah saw, sa pananaw niya yon, natapos na siya. Pero sa later stories, magkakaanak pa siya ng babae. Manganganak pa siya. Manganganak pa siya eh. So sa pananaw niya yon. Kumbaga, matuto tayo dito, sa pananaw natin, okay na to. O sa pananaw natin, hindi na darating yung binibigay ng Panginoon. So gagawa tayo ng ibang solusyon para kunin yun. O nangyari, papahamak tayo. Di ba po? So, meron po kayong dadagdag doon sa mga pagmamadali ni sa pagmamadali sa pananaw po ni Leah na iniisip niya na baka hindi na ako magkaanak. So ang ginawa niya binigay yung kanyang katulong, tama ba? Hindi naman katulong, ano? Parang ganun na rin. Parang ganun na rin ba 'yon, katulong? Kasambahay, katulong, katiwala. Katiwala. Parang dama, parang ganyan yan. Parang malapit na katulong, parang ganyan. Kasi tingnan nyo, scandal over scandal eh. Di ba scandalous na, na pag gising mo, imbis na si Rachel katabi mo si Leah. di ba scandalous na yun? Yeah, punta sa kay Leban. Leban, ba't ganito ginawa mo sa akin? Di binigay mo sa akin yung anak mo na panganay, ang hinihingi ko yung bunso. Di ba scandalous na yun? Nangyari, scandalous na anakan niya si Leah ng apat. Gumawa rin ng scandal itong si Rachel. Pinaanakan niya yung katulong niya, dalawa. Hindi na nakontento itong si Leah. Pinaanakan niya rin yung katulong niya, dalawa. Ang natatawa naman ako dito kay Jacob, patol naman ang patol. Subuan eh. Yun ang isang point, Pastor. Patol ang patol. Parang nagiging tuloy, parang animal na siya. Kasi, Tita, during that time, yung polygamy accepted sa kanila eh. But that is not the original design po ng ating Panginoon. Yeah. Kaya nung dumating na po si Moses, binigay na ng Panginoon talaga yung ano niya. The moral compass of man, yung talagang nararapat na kanilang ipamumuhay, no? We need to be careful with what we accept as culturally right. Halimbawa, for Filipinos, for Americans, what is culturally right? But it doesn't mean it's biblically right. Yeah. Culturally, it is okay accepted here to kill a fetus. It's not biblically right. Culturally here, it's accepted to marry same sex, male to male, female to female. It not necessarily, it is biblically right. Siyempre, kung ang bahing dito sa Amerika, siyempre, bahing din yan, mararamdaman sa Pilipinas. Kung merong Elvis dito, may Elvis din tayo. Kung anong meron dito, kukopyahin natin eh. NBA, may PBA tayo. O pagka kayo nagkasal ng same sex, huwag kayo magulat. Isang araw, magkakasal na rin ang same sex sa atin. Hindi na ako magugulat. Yeah. Kasi kung ano yung nandito, ginagaya lang naman sa Pilipinas. It doesn't mean na culturally accepted ay biblically acceptable. Kaya nga the Lord made it right through the Ten Commandments and the Two Commandments na inayos niya pagdating ni Jesus. Kumbaga, this is what is acceptable. Mapapansin niyo, nilist down pa ni Paul kung sino yung mga taong hindi pupunta sa heaven.
the drunkards, the adulterers, the men who make the male who make sex, who made love with other men. So these are things, no, na acceptable sa iba, but for the Lord, it's not acceptable. No, kaya nga we need to go after ano yung acceptable sa mata ng Diyos. At yun hindi nababago. No. Nakalungkot, may mga denomination to please their people, binago nila yung kanilang tenets of faith. No? Kasi mawawalan sa sila ng tao, nauubos na. No? Eh, di ba nakalagay naman sa Bible, on, during the later times, the end times, people will be lovers of themselves. So expect mo na yan. Di ba? Mm. So kahit na ganyan, dapat manindigan tayo mga Kristiyano, what is biblically right, not what is culturally acceptable. No. Halimbawa, sa pamilya po namin, ang culturally acceptable, kapag lalaki ka, dapat marami kang babae. Malakas kang uminom. Hindi, yun po talaga sa pamilya namin. Kailangan, lalaki ka, malakas kang uminom, malakas kang manigarilyo, marami kang babae, malakas kang kumita. Yan, what, that what defines a male Amen. Figure sa pamilya namin, which is nakakalungkot. Kumbaga, hindi lahat yun biblically right. Pero once na malakas ka kumita, malakas ka sa inuman, malakas ka manigarilyo, madami kang asawa, marami kang anak, tapos napoprovidean mo sila lahat, napag-aaral mo sa magandang eskwelahan, kahit na ilan ang anak mo, ilan ang panganay mo, sa pamilya namin, titingalain ka. Kasi that is culturally accepted. But not necessarily. Ano yung titingalain? Ano yun, Pastor? Po? Ano yung titingalain? Ano yun? Respect pa rin. Respeto po kayo. They will look up to you. Yeah. So, not necessarily sa pamilya lang na. Pero it is common to a lot of Filipino families. They accept it. I mean, they, halimbawa, yung asawang babae, merong babae yung kanyang asawa. Yung bang culturally accepted, sasabihan ka, ang advice sa'yo, tanggapin mo na, at least sa'yo naman umuwi. Ganyan naman talaga ang mga lalaki. Talagang they were born polygamous. These are all lies. Lies of the enemies. We were created equal. You don't have any right na pagtak sila ng asawa mo, kaya lalaki ka man o babae ka. These are all lies of the enemies that men are above women. I'm not being feminist, but I'm just being equal. I mean, hindi mo pwedeng sabihin na tama lang na maging polygamous ka dahil lalaki ka, pero bawal sa babae, bawal sa inyo dapat parehas dahil kayo ay kinasal sa harapan ng Panginoon at hindi dapat mangyari yan. Kaya mag-ingat tayo. What is culturally right and acceptable and what is biblically right and acceptable? Thank you, Pastor. That's good point. Yep. Mag-ingat din tayo sa susunod nating mababasa dahil scandal na naman to. Masakit ang ulo ko dito sa pamilya Abraham. Okay. So bumasa. Pastor Bert, back to you. Okay. So let's continue. Another four verses from 14 to 16. 17. 14, 16, 17. Yeah, okay. Okay, sino pang hindi nakaba? Sister Pe, nandyan? O si James? Sino pa? James, nandyan, okay. Verse ano, James? Verse 14. Reuben went out during the wheat harvest and found some mandrakes in the field. When he brought them to his mother Leah, Rachel asked, "Please give me some of your son's mandrakes." But Leah replied to her, "Isn't it enough that you have taken my husband? Now you also want to take my son's mandrakes?" Mm-hmm. "Well, then," Rachel said, "he can sleep with you tonight in exchange for your son's mandrakes."
when Jacob came in from the field that evening, Leah went out to meet him and said, "You must come with me, for I have hired you with my son's mandrakes." So Jacob slept with her that night. God listened to Leah and she convinced and bore Jacob a fifth son. Leah said, "God has rewarded me for giving my slave to my husband," and she named him Issachar. Issachar. Oh, kita niyo na. Si Ruben, okay. Yung panganay yan. Panganay si Ruben. So, ano makikita natin dito, ano? It's ano ba yung harvest time. Teka, tingnan natin. Ano ba yung mandrakes? Di ko alam yung mandrakes. Mandrakes, prutas, Pastor. Prutas po ba ito? Yeah, prutas na... A Mediterranean plant. It's a kind of plant that has big roots. Yeah. Tapos, ang sexual desire ng tao. Para ma-increase, ano, tita? Maximaya. Yeah. Oo. Tapos, sabi, ginagamit din sa magic, sa mga witchcraft, and so on. Oh. But in this case, it has to do with sexual activity. So, aphrodisiac. Para aphrodisiac? Ganun. Teka, si Ruben ang nangunguha. Ruben. Etong si Ruben, may kaso to eh. Tinabihan niya si Bilha o si Silpa eh. Kaya nawala sa kanya yung kanyang birthright. Diba, panganay po siya? Tinanggal ni Jacob yung birthright niya kasi isa sa mga kay Bilha at Silpa na ina ng kapatid niya na isa sa mga asawa ng tatay niya ay nagkaroon siya ng sexual relationship. Yeah. Grabe, no? Kaya wag na kayo manood ng mga tabas o chismis na pang showbiz. Mas malupit dito sa Genesis. Malakas ang temptation. Malakas ang temptation. Yeah. So nanguha ng mandrakes itong si Ruben. Dinala niya sa nanay niya, si Rachel, nangihingi, ayaw bigyan. Nakita niya yung reply ni Rachel sa verse 15. "Isn't it enough that you have taken my husband?" Taken? Paano kinuha yung husband niya? Eh, siya nga itong... Pastor, question ako. Hindi kaya inaasar lang yung kapatid niya? Saka ano yung mandrakes? Ano pa? Ano ni Rachel yung mandrakes? O nga, no? Ano niya yun? No? Para... Baka para siguro itong mandrake eh, para baka magka nito, sabi niya may merong chance para magkaanak ako. Anak. Nagamitin niya siguro dahil para magkaanak siya. Pinagpalit niya si Jacob sa mandrake ay si ano ito. Si Jacob nga. May isang exchange, gabi. No? Isang gabi. Isang gabing kaligayahan daw, sabi ni Malaya. Ay, nata si Jacob talaga. Grabe. Ano ba yan? So lumalabas, hindi na umuwi si ano? Si Jacob pala, si, kay Leah. Si Jacob, ano? Yeah. Kay Rachel na siya talaga. Kaya sabi niya, bibigay niya yung asapa. Kaya... At saka si Leah... Si Leah hindi nakahintay. Lumabas pa to meet her husband para ibalita yon. Hindi hintay sa bahay. Inabangan niya talaga tita kasi baka maligaw. Baka umuwi kay Rachel. Bago pumunta kay Rachel, lumabas na ng bahay, inabangan niya na. Teka, dito ka matutulog ngayon. At bayad na ang gabi mo. Grabe, no? Bayad na ang gabi mo ng mandrakes. Parang inunahan. Grabe talaga. Pinagpalit sa
ni Rachel. How will that apply? Ni Rachel si Jacob sa isang mandrake. Ano po yung makikita natin dito? Parang sa Garden of Eden, di ba? Si pinagpalit ni Eva kung tutusin yung kanyang pag-iisang dibdib kay Adan na he broke that covenant. Kaya nagkaroon na ng problema. The same thing here, no? Makikita natin na really, this is a big problem na namana. Okay. May question, Pastor. Mm-hmm. Pastor Bert. Opo, ano pong question nyo sa anong version? How will that, kanino to makakatulong yung halaman na yun? Kay Rachel. Rachel. Pinagpalit ni Rachel si Jacob sa isang ano yun, yung root crops na yun, no? Na for the sake of na baka siya ay magkaanak. So parang yung ano niya, hindi na siya nagtitiwala sa Panginoon, nagtitiwala dun sa anong pangalan nito. Sa ano, sa wala bang nabibili sa kyapo niyan, baka sa kyapo nabibili yan. Kumbaga parang Viagra yan, parang ganun. Ay, hindi pala. Ano yung pampakonsib? Ayan, ano ba yun yung... Ang tawag doon? Pandango, ano ba yun? Punta ka doon sa ano, sabi nila, ano ba yun? Nepanata doon, lugar sa Antipolo ba yun? Sa Bulacan po. Bulacan ba yun? Ubando. Tayo sa Ubando. Ubando. Hmm. Ano ba yun? Santa Clara. Pinong-pino. Yeah. So yun eh. Parang hindi nga nakapag ano, na nangingibabaw na naman yung ano ni Rachel. Actually, parang ngayon ko lang nakita na kasi parang when you talk about Rachel, parang niisip natin palagi para Rachel, the beloved. Pero kita mo pag you read it tediously. Kita mo dami sa blay pala ni Rachel. Yeah. She's living in the flesh, kumbaga, Pastor. Yeah. Kung titingnan natin, if there's a spiritual Christian or masabi natin there's the other side, as if Rachel is carnal, no? She's living in the flesh. Mm-hmm. And she trusts more in the physical instead of the spiritual, no? Parang yung pinagpalit nga niya na through this kind of crops na iniisip niya na magpapa ano yon na ano bang tawag doon para kumbaga magkaroon siya ng anak, no? She's no longer trusting na ang Panginoon ay siyang nagbubukas ng womb ng isang babae, siya yung nagbibigay, no? At saka, Pastor Bert, tama yung sinasabi niyo dahil nabasa ko yung halaman na yan is also used for magic. Magic? For witchcraft. Magic. Yeah. Parang ginagawang, ano yan, talisman or something. Kulam. Parang ganun. Parang kulam to attract yung kung sinong tao. Gayuma. Hindi naman gayuma. Ayun, gayuma. Oh. Yun ang hinahanap kong word kanina pa, gayuma. Sabi ko tuloy, bayan, gayuma. Bayagra, gayuma. Bibili ata sa Quiapo yan eh. Yeah, padami sa Quiapo. Sa Quiapo, kompleto. May pamparegla, pampa-abort, merong gayuma, merong talisman, merong anting-anting. Kompleto dun eh. Sa harapan ng simbahan. Anting, yan. Yeah. So, inasusunod po, Pastor. Okay. Yung Muslim sa amin, no, sa Mindanao, meron silang mga things like those to attract the girl whom they would like to possess. Mm-hmm. Tapos gagawa nila yung mga sex activities nila, ganyan. Kung sino ang mabiktima nila, kawawa naman. But
through the use of any something like that. Ito naman tita, parang ano ito eh. Si Rachel, I don't know how she take the steps to, hindi ko alam kung paano niya ilalaga niya o pupulbusin niya or what para magkaroon siya ng anak, no? Parang ganito ito eh. Na ano ba yung mga iniinom na mga sinasabi nila kapag ininom mo ito, darami yung mga anak mo kaya magkakaanak ka. Siguro ito yung nababalitan ni Rachel, no? Kaya dahil sa kanyang ano ito, desperate na siya, no? She's no longer trusting God na ang Panginoon na siyang nagkakaloob ng mga babies or children. Mm-hmm. May question ako, Pastor Bert. Opo, tita. Why did Reuben bring that kind of plant home? What was his purpose? Ah. Kasi nga po, di ba, in the future, in the future verses or chapters, itong si Reuben ay magkakasala, magkakaroon siya ng relasyon either kay Bilha o kay Zilpa. Kay Bilha. Kay Bilha. Siya, ano. Yeah. So tatabihan niya yon. Yeah. Scandalous talaga tong pamilya na to. Okay. Pero wala ba kayo napansin na every time na magkaroon ng anak eh merong pinapangalanan sila? Merong may meaning. Merong kahulugan, ano? So I hope yung mga pangalan natin may kahulugan. may kahulugan ba yung mga pangalan natin, tita? Meron, siguro. Meron. Oh, kung bagay tayo pinangalanan ng limbawa kayo po, ano pangalan nyo? Complete name nyo, tita? Ganun ano, lang, name F-E. Nyo? F-E lang. Yeah, faith. Pinili ng daddy ko, meaning faith daw. Ibig sabihin, may faith sila sa akin. Na maging mabait na anak. Parang ganun. Oh. Basta faith ang ano nila doon, purpose nila doon. Mm-hmm. So namanan natin sa mga Udyo, no? They will give their children's name ayon sa kanilang mga katangian. Yes. No? Mm-hmm. Yeah. Okay. Wala na kayong gustong idagdag dito? So verse 9, ano na tayo? 19. Okay. Sino pong gustong sumunod na bumasa dito? Mga verses nito, 19, 20, Tita Pepo. 21, 23. Tita Pe. Sister Pe. Tita Pepot. Si Pepot, di ba? Yeah, Pepot. Ala ko si Tita Pe. Nagbasa si Tita Pe. The layer again boy ko big son. God has given me a good day, I said. This time, my husband honor me because I have born 6 sons for him. And she named him Zulun. Later, Leah bore a daughter and named her Dina. Then God remembered Rachel. He listened to her and opened her womb. She conceived and bore a son, and she said, God has taken away my disgrace. She named him Joseph and said, may Lord add another son to me. Mm-hmm. Mabasa si Joseph. Okay. So lumabas sa rin si Dina.
Hello? Hello? Hello, Pastor Bert. Go ahead, Pastor Bert. Yeah, okay. So dito sa binasa ni Sister Pe, dalawa pa yung nadagdag, no, sa anak ni Leia, no? Yung pang-anim, sabi niya, the Lord God has given me a good Savior. No? Then next, ano ba yung... Ang ilan na yung anak niya yon? Anim na po. Anim na, no? Apo. Okay. Pero may anak pa siyang babae. Yeah, verse 21, ito, no? Nagkaroon na siya ng anak na babae. Hindi na. Okay. And here in verse 22, then God remembered Rachel. He listened to her and opened her womb. So, ano makikita natin dito? Yan, Pastor, yung kinukwento ko doon sa mga crew. Sa verse 22, God remembered Rachel. So, yeah. From this day on, nanganak na si Rachel. So, pwede naman talaga na ipalabas sa kanya yung tuwag kung gusto yun ng Panginoon. Kung gusto yun ng Panginoon. Pero nga, since madami silang mga iba't ibang mga suggestions sa buhay, mga iba't ibang Hagar solution, nagka-windang-windang tuloy yung relasyon. Yeah. Kasi halimbawa, kung anak ni Rachel, yung 12, sama mo na si Dinah, 13. O hindi gagalawin ni... Kumbaga, hindi magkakasala si Ruben kasi si Bilha, hindi naman asawa ng tatay niya. Naging complicated lang kasi lumaki yung kanilang family nang wala sa ayos. Kumbaga, pagpapalain ka ng Diyos, palalakay ng pamilya mo, pero in God's term. This time, sa term nila ginawa. So nagkagulo-gulo. Kaya pati itong si Dinah, eventually, marirape pa yan eh. Oh. Tapos ang reaksyon na naman ng mga magkakapatid sa sex, violence. Kasi saka na yun, saka natin malalaman yun. Pero yung ibig ko sabihin, itong si Rachel, ay talaga namang intention ng Diyos mga anak. Kasi lalabas sa kanya si Joseph. God has taken away my disgrace. She named him Joseph, yung kanyang anak na ano. So ilan na to? Pito kay Leia. Pito kay Leia. Tapos ilan yung sa ano, tag-apat yung ano, di ba? Tag-apat yung 7 plus 4. Tigalawa yung maid. Tigalawa yung maid. So oh, si Silpa. 19-11. Nakasama si Dinah. Wala pa si Benjamin eh. So, 12 na. Wala pa si Benjamin. So, lumalabas pang-12 anak tong si Jake, si Joseph, hindi pang-11. Kasi isasama mo si Dinah eh. So, pang-12 siya. Ilan ba sila lahat? 1, 2, 3. 13. Kasama si Dinah. 13. Pero sa kultura nila, hindi sila 13. Sama pa eh. Oh, 12 lang nalala. Sa culture nila, hindi binibilang ang babae. Baga, hindi ka parang mahalaga. Pero sa biblical culture, babae ka man, lalaki ka man, mahalaga ka sa Panginoon. Ba't di siya tumitingin sa gender? Anak ka niya eh. Tayo lang naman nagtuturing eh. Di ba po? In fact, kahit ikaw ay tomboy, ikaw ay bakla, mahal ka ng Panginoon. So, kumbaga, yun yung preference mo, maaaring hindi nag-agree sa yung Panginoon, ang Biblia, pero mahal ka niya. Hindi mo siya mapipigilan na mahalin ka niya.
Yeah. Kaya pwedeng i-discriminate ng tao ang babae, ang lalaki, ang bakla, ang tomboy, at bigyang pagpapahalaga lang ang mga lalaki sa buong mundo. Pero sa totoo lang, ang Diyos, mahal ka niya kahit ano ka, kahit sino ka paman. Okay. Ito na, lumaki na. Jacob's fact multiply. Okay. Lumami na si Jacob. My goodness. Talaga na si Jacob. Okay, next. Verses 25 to 28. To 28, Sister, okay. Sister Girly po. Sino pa? Okay, Sister Girly. Okay po. After Rachel gave birth to Joseph, Jacob said to Laban, send me on my way so that I can return to my homeland. Mm-hmm. Give me my wives Jenna, and my children that I worked for, and let me go. You know how hard I have worked for you. But Laban said to him, if I have found favor with you, stay. I have learned by divination that the Lord has blessed me because of you. Then Laban said, name your wages and I will pay them. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Sino bumalik ni ano? Jacob. Sa Canaan. Bumalik. Yeah. Sa Canaan, sino bumalik? Tapos na bless na si Laban, dumami na rin yung ano. So niya. Natapos na yung kanyang kontrata, no? Diba? Ano, 7 years ba? Tapos na yung contract. So almost ilang taon na siya dito kung 7 kay Rachel, 20. 7 kay Leah, 14 years. Tapos na yung ano. Pero niya. Pero mahigit pa kasi baka more than lumaki na yung mga total anak eh. Total, yeah. So more than 14 years na. More than mo yan, Pastor. 20 years na yan. Okay. Kasi kung sabihin mo taon-taon, nanganganak si Jacob, no, nagkakaroon siya ng anak, eh 12 na yan. Di 12 years na yun. So more than 14 years pa yan. Kasi iba, malaki na yan. Yeah. So during those times na makikita natin, Jacob, as if talagang ang employer niya, kung nagtatrabaho siya, parang employer niya si Laban. Si Laban, ano? Mm-hmm. Kasi parang dito makikita natin na nagpapaalam siya. Mm-hmm. Sabi niya, ano sabi niya dito? Send me on my way so that I can return to my homeland. Parang yung kanyang yung napag-usapan nila, no? Na-homesick na siya. Yeah. At saka tapos na yung ano niya, yung obligasyon niya o yung mga kontrata man niyang ginawa na pinagsumpahan nila ni Laban, no? Okay. And I believe she wanted to have his own family na magkaroon na siya ng sariling pamumuhay. Hmm. Parang yung nakikita natin dito, naging slave yung ni Jacob, ano? Saka Pastor, inihingi niya, give me my wives and my children, yeah, that I have worked for and let me go. Ibig sabihin, kung ka employer niya si Laban, hawak yung passport niya. Hindi siya makalis. Hindi siya makalis. Sama ko yung password. Parang hindi siya makalis, no? Ang Abraham ng lugar na yan, si Laban eh. Kumbaga. Makapangyarihan. So dito nakita natin yung sa verse, ano, sabi niya, you know how hard I have worked for you. So anong makikita natin? Kakikitaan natin ng ugali si Jake.
Maganda ang work ethics. Masipag. Maganda ang work ethics. Yung ano niya, no? Sabi niya, nagtrabaho ako ng ilang taon sa'yo. Ako ay naging, kumbaga, makikita natin talagang ano siya. Magaling siyang manager. Naging tapat siya, no? Magaling siyang business manager. Hindi siya hunter, pero magaling siyang manager. Yeah. So how can we apply that kung tayo po sa buhay natin bilang mananampalataya? Ang hirap niyan. Mahirap ba ito, tita? 7 years to work for, to take a wife. Work for 7 years. Unless na magre-retire ka na. Hindi pa naman pa-retire, ano? Pastor, paniniwala ako bilang isang anak ng Diyos. Kung saan ka man ilagay ng Panginoon, gawin kanya nurse, gawin kanyang caregiver, gawin kanyang accountant, gawin kanyang police, bombero, kahit ano pa man na maging trabaho mo. Pag anak ka ng Diyos, niniwala ako may anointing ka. May pagpapala ka. Special, sabihin na natin yung tawag ng Panginoon at ng mundo na to, may taglay kang special power. No, yun yung tawag ng mundo na to. Pero sa atin, ang tawag dyan ay anointing, blessing. So pag anak ka ng Diyos, may blessing ka, may anointing ka. Pero kailangan lahukan mo ng ano, sasahugan mo ng sipag. Sasahugan mo ng work ethics. Kasi pag wala nun, baliwala. Yeah. Baliwala anointing mo. Kasi hindi mo, kumbaga, anointed ka na nga, believer ka, tapos hindi ka naman masipag. Kumbaga, tatamad-tamad ka lang, so wala rin mangyayari. Ikaw si Juan Tamad. Kaya dapat, sasaluhan mo rin ng sipag. Ang taong may resulta ay taong masipag. Yan ang batas sa mundo. Kahit na sabihin mo pa na masama ang balak mo, kahit na sabihin mo magnanakaw ka ng bangko, kung tutusin, hindi naman magiging successful lang ang magnanakaw ng kabangko, yung mga nangingidnap, kung hindi sila masipag. Kasi paghihirapan nila yan, paplanuhin, sa execute nila, talaga mahirap. Diba? Magkahabol lang pa ng polis. Yeah. O, bilo nyo, pati doon sa ganong klase ng kasamaan, applicable yun. Kapag masipag, sabi nga natin mga Pinoy, pag may tsaga, verse 20. May nilaga. Diba? Pag may tsaga, may nilaga. So dapat, maging masipag tayo kagaya ni Jacob. Hindi siya ganun ka-talented na magaling na hunter or brusko or hindi siya yung tipong handyman, pero magaling siya manager. Kasi na-manage niya yung ano yung business ni Laban yung flock ni Laban. So, yun yung kanyang core competency. Ginamit niya yun. Kaya as tapos nakita ka agad ni Laban, sabi niya, "If I have found favor with you, stay. I have learned," sabi niya, natutunan ko, na meron kang special power na binibigay sa'yo yung Diyos mo. So, kinapitan ni Laban yun. Alam niya yun. Parang si Pharaoh, nakita niya kay Joseph. Diba? Kailangan kita dito, gagawin kitang governor. Second to me. Kasi may nakita ko sa'yo na wala ako, hindi ko nakita sa iba. So, ganun din yun. So, dito, Pastor, makikita natin na Laban acknowledged the God of Jacob, di ba? Yes, yes, yes. Opo. So, siguro bilang Kristiyano, dapat kakitaan ng yung kasipagan natin. And then, through our work, sabi nga ng Panginoon, they will glorify me. So, dito makikita natin in that passage na sinasabi na kung tayo ay magiging matuwid, no, sa ating mga ginagawa, pupurihin ng ating Diyos Ama. So dito para nakikita natin si Laban through the hard works of Jacob, Father God or the Lord our God was glorified, no, kung titingnan natin. Kasi sabi niya dito, "I have learned," sabi nga, no, "by the divine, by
Divination. Divination. That the Lord has blessed me, no? Because of you. Dahil kung, sa'yo, sabi niya. Kung maalala niyo, Pastor, yung pangako ng Panginoon kay Abraham, nations will be blessed through you. Mm-hmm. Oh, same din ang pangako niya sa buhay natin. Ang kumpanya mo, mabibless through you. Ang negosyo ng boss mo, mabibless through you. Yun ay kung masipag ka. Kung hindi ka masipag, masamang testimony ka sa Panginoon. Dahil ang mapipintasan, hindi ikaw. Ang mapipintasan yung Panginoon mo. Lalo na, suot-suot mo pa yung t-shirt mo. Ang suot-suot mo sa t-shirt mo sa trabaho, La Filnas, Tribe La Filnas. Naka-jacket ka pa, Church of the Nazarene. Tapos lagi kang late. Tapos tamad ka, hindi ka mautusan, masungit ka. Alam mo yon? Ay, wala na. Ang hindi naman ikaw ang pipintasan. Ang pipintasan, yung church mo, yung Diyos nyo. Ganyan pala talaga yung mga taga-Lapilnas, mga tamad. Kumbaga, nandamay pa po siya. Nadamay pa yung iba. Nadamay pa yung church mo. Sabi ni Ray Pastor, buti na hindi niya sinusot sa work ng Lapilnas. Sinusot ko pa naman. Kaya nga pag nasa labas ako, ingat na ingat ako pagmaneho pag naka-t-shirt ako Lapilnas eh. Di dapat magandang testimony tayo. Yeah. Parang yung ano, Pastor, na nung nagda-drive kami ng sakyan ni Sister Elby, nakita namin sa sakyan. Meron siyang fish. Mm-hmm. Pero the way the driver drive his car, payekis-ekis. Baka yung Kristiyano, yung sasakyan lang, sabi ko. Hiniram lang po yan, Pastor. Ay, hiniram lang. Hiniram sa Christian. Apo, nahiram lang po. Napahamak yung mayari, ano. Kasi di ba, ang sarap pakinggan sa boss mo. Well, so dito yung talaga. Yung boss mo sasabihin sa'yo, huwag ka na umalis. Name your wages. Okay, yeah. Diba? At babayaran kita. Sabihin mo, magkano sweldo mo, huwag ka na umalis. Yeah. Ay, di ba magandang pakinggan niya? Ibig sabihin, eh, maganda kang testimony. Eh, yung boss mo, sabihin sa'yo, babayaran kita, umalis ka na lang. Saklap. Ibigay ko na 13 month mo, bibigay ko na yung bonus mo, ibibigay ko na yung early retirement mo, mag-resign ka lang. Diba? So dito malalaman natin na when Jacob came in Padam, anitong lugar ni Padam Aram. Padam Aram, no? Na sabi ni, kung nabasa nyo yung buong chapter nito and yung mga preceding chapter, makikita natin na really na this guy, yung uncle niya no, si Laban, ay talagang nagprosper yung ano niya. Kung meron man siyang business o mga plaques o mga ano man yung ano niya, lumago. Mm-hmm. Kaya dito makikita natin, tuso talaga si ano eh. Ayaw niyang bitawan si... Kaya ang pakiusap ni Jacob, send me away, sabi niya, no? Mm-hmm. Pero dito, makikita natin, parang pinipigil ni, ano? Nagugustuhan siya. Yeah, ni Laban. Kasi nakita niya, merong... Kumikita siya kay Jacob. Yeah. Kumikita siya kay Jacob, no? Napapagpala rin siya. Yeah. So makikita natin kung nasaan yung mga anak ng Diyos. Kahit ng lugar na yon ay ilang o kaya hindi. Amen. Maganda na kung talagang magtatrabaho siya, pagpapalain yung mga kanyang nadatnan. Ano? Parang ganito eh. No? Kaya ganun na lang na ayaw ni Laban na umalis si ano ito? Jacob. Si Jacob. Jacob. Kaya magkano ba sinasahod mo? Sabi niya siguro. $300 a month o a day. Mm-hmm. Gagawin kong ano, sabi niya. Sabihin mo lang, ano, name your wages. Ang ganda naman nito, parang gumawa ng cheque, tapos blanco, ano. Mm-hmm. And I will pay them, sabi niya.
Pastor, wala namang pagkakaiba yan dito sa Amerika. Halimbawa, kung ikaw ay employer, sabi mong ikaw ay Hudyo, puti, yung mga employer, no? Yung mga may-ari ng business. Eh, sa totoo lang, eh, kung ilaline up mo, hindi naman sa pagiging racist or prejudice, ilaline up mo ang iba't ibang lahi at papipiliin ka ng empleyado. Hindi sa pagbubuhat ng bangko, lamang tayo mga Pilipino. Hmm. Dahil masipag, marunong mag-English. Diba? Masipag, marunong mag-English, maaasahan, at saka ipagawa mo yung isang bagay, kahit hindi niya natrabaho, gagawin niya pa. So, pipiliin ka. Kesa doon sa ibang lahi, na kung ano lang yung trabaho, yun na. Diba? May iba, angal pa ng angal. Diba? So, mapapansin nyo naman dito sa Amerika, hindi ko lang alam sa ibang I cannot speak for other countries. Pero sa Amerika dito napapansin ko, mahal na mga employer ang mga Pilipinong manggagawa. Bakit? Totoo. Kasi, I mean, sa mga teachers lang, mahal ng principal yung mga Pinoy teachers. Hmm. Kasi pag binigay sa teacher na Pinoy, talagang matututo yung bata eh. Hmm. Diba? So, I mean, ako yung naging counselor ako, youth counselor ako. Kumpara sa ibang mga counselor kong kasama, may puti, may itim, may Spanish, may pabor kasi sila, pag binigyan sila ng trabaho, gagawin nila, yun lang. So, uwi na. Tapos o hindi, pag punch out yan. Pero sa atin, may ugali tayong hindi pa tayo uwi pag di tapos eh. Diba? At saka, minsan, nagwawalis pa nga tayo bago umalis. Sabihan pa tayo ng boss natin, hindi mo na trabaho yan ah. Yeah. Diba? O, ngayon, pagkapilian ng dagdag sweldo o promotion, pansin nyo lagi tayong nauna. Yun ay isang magandang ano, magandang testimony rin naman, no. Yeah. O, sa ano sa lahi natin, di ba po? Yeah. Na ano ko na yung pastor na siguro tayong lahat may experience natin. Experience yun, natin lahat 'yan, no. Nakaroon na kayo ng katrabaho na ano, yung tulog ng tulog. Sabi nga sa iyo, sa atin, kapag sinabi nila, tapos na yung trabaho mo, uwi ka na. Baka maksidente ka pa dyan, hindi ka naman babayaran ng kumpanya. Sasabing ganun. Alam natin yung mga iba, kapag pumalo na yung alas 5, kaya alas 8, wala na. Takbuhan na yan. Mag-out na yan, wala nang pakialam. Sabi niya, hindi ka naman babayaran kapag sumobra ka dyan. Sabing ganun. Yeah. Pero tayo o yung mga ibang alam natin, no, maliban tayo, alam ko na kapag ginawa yung trabaho ay talagang hindi natin iniiwanan na hanggat hindi tapos. Mm-hmm. Tsaka bilang Kristiyano, hindi lamang po yun ang ano natin eh. 'Di ba? In everything that you do, sabi ng Panginoon eh. Corinthians. You must gawin natin na do it for the glory of God. So yun po yung maging attitude natin na kahit na walang nakakita sa atin, mm-hmm, o meron mang nakakita, ang boss natin na hindi si laban. Sino po yung boss natin, ang ating Panginoon. Amen. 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 Okay, wala pang ano dyan. Okay, susunod na verse. 29. Sister Jasmine. Sino pang hindi Sister Amy. Jasmine. Ako na nag-rortol. Tita Pe, wala pala si... ano na tayo? 29, Jasmine. 29, yeah. So Jacob said to him, "You know how I have served you and how your herds have fared with me, for you had very little before I came, but now your wealth has increased.
the Lord has blessed you because of me. And now when will I also do something for my own family? Laban asked, what should I give you? And Jacob said, you don't need to give me anything. If you do this one thing for me, I will continue to shepherd and keep your flock. Mm-hmm. Meron na namang may kontrata na naman tong dalawan to. Yeah. Kasi sa unang kontrata nila, natalo si Jacob. Nadaya siya ni Laban. Dito eh, anong kayo mangyayari? Dito makikita natin na Jacob learned, I believe Jacob learned for almost, sabi niya ni Tita Girly, Sister Girly, almost ano, more than 14 years, ano? Yeah. So Jacob learned how he's dealing with Laban for so many years. Tuso. Dito makikita natin parang ano si yeah, tuso. Yeah. So here we can siya. Nahawa na. Nahawa na si Jacob. Siyempre, marunong na rin siya. Yeah. Na, marunong learned, na. No? Natuto na. Natuto na rin siya. Natuto siya kay Laban. Natuto na siya. Oo, oh, natuto na rin siya. Tama, okay. So, ang tanong natin na tama ba kaya ang gagawin ni Jacob? No? So, sa mga susunod na yan, makikita natin. Tama ba kaya yung pananaw natin o yung kaisipan natin patungkol sa kanya, sa kanyang mga akbang na gagawin sa mga binasa ni Sister Jasmine dito. Tama kaya ito? Ano? So anong makikita po natin dito? Sabi ni Jacob, you know how I serve you and shepherd ba yun? And how your herds. Herds. Have fared with me. Yan. For you yan. Had very little before I came. Livestock na rin. Sabi niya, Pastor, konti lang ang pagmamayari mo, pero yumaman ka. Oh, yeah. Now your wealth has increased. Okay, yun. Oh. So, pinamumukha niya kay Laban, nung dumating ako dito, konti ka lang. Ngayon, dumami ka na. Yumamang ka na, sabi niya. Yeah. So, parang ini-establish niya. Basta nanunumbat na ba siya? Hindi, ini-establish niya lang po na dapat i-release mo na ako. Kasi yeah. Nakatulong na ako sa iyo eh. Ini-establish niya yun. Hindi naman siya nanunumbat. Kumbaga, ini-establish niya yung facts. Kasi yan yung facts eh. Katotohanan yan eh. Pinaparealize sa kay Laban na teka lang, nung dumating ako, wala ka. Yeah. Ngayon, pinagpala tayo ng Panginoon, pinagpala ka through me. Nag-increase ang wealth mo. Ini-establish niya na nagpapaalam na siya, i-release mo na ako. Kasi para naman sa pamilya ko. Parang ganun. So, titingnan natin dito pa, decided na talaga si Jacob. Ano? Kasi nung sabi niya, magkano ba yung gusto mo? Sabi niya, yung nakaraan na binasa ni sino ba yung bumasa noon na name your price, sabi niya, name your price ba? O name your wage? Ano ba sabi niya doon? Name your sabi niya doon. Yeah, name your wage. Pero gusto mo, parang ganun. At babaya. Yeah. Name your I will pay and I will pay them, sabi niya. So this pero time sabi ni Daniel, yeah. Pastor, this time mapapansin niyo si Laban na yung nagdi-dictate kasi nung una si Jacob ba nagdi-dictate, 'di ba? Sabi ni Laban, oh sige, kailangan ka dito, nagtatrabaho ka, babayaran kita. Yun ang sabi ni Laban eh. Ito naman si Jacob, nagbida-bida. O sige, 7 years. O na-trap siya. Di ba? Yeah. Nagamitan siya ng pagkatuso nitong si Laban. Pero this time, desperado si Laban. Si Jacob naman ang tahimik. Baliktad na. Si Laban, sabi niya, o sige, sabihin mo magkano. Baga, babayaran kita. Huwag ka lang umalis. O ngayon, si Jacob,
nasa kanya yung ano, yung tinatawag na edge, no, yung kumbaga lamang siya dito sa deal na to. Kaya in-establish niya eh, na oh, eto ah, eto ka nung dumating ako, ngayon eto ka na. So ngayon eto yung value ko, eto yung value mo, parang ganun yon. So pina tsaka in-acknowledge siya rin ng Panginoon. Sabi niya, the Lord has blessed you because of me. Hindi ka binless dahil ikaw yan. Binless ka dahil kasama ako. Kumbaga. So, when will I also do something for my own family? Pwede bang yung blessing daling ko naman sa pamilya ko? Parang gano'n. Hello? Naghang ba ako, Pastor? Oh, yan. Hindi. Bless you. No? Not because of Jacob, but because of his of the God of Jacob. No? Yeah. So, in-acknowledge ni ano yun, ni Laban. The Lord has blessed you because of me. Because of me. Kaya ang tanong ni Laban, o anong bibigay ko sa'yo? Ayan na. Kaya nakapwesta ng maayos tong si Jacob. Lagot si Laban. Sabi niya, yan, di mo na ako man kailangan akong bigyan. You don't need to give me anything. If you do this one thing for me, eh magko-continue ako mag-shepherd sa flock mo. Ayan. Tingnan natin ano yung pinapagawa ni Jacob. Basa. Okay. Susunod, sino po yung hindi pa nakabasa? Opo. Okay. Brother Aldrin? Opo. Okay. Hanggang 34 po. Hanggang sige, 34 lang muna kasi alanganin. 34. Okay. Okay. Let me go through all your sheep today and remove every sheep that is speckled or spotted, every dark-colored sheep among the lambs and the spotted and speckled among the female goats. Such will be my wages. In the future, when you come to check on my wages, my honesty will testify for me. If I have any female goats that are not speckled or spotted or any lambs that are not black, they will be considered stolen. Good, said Laban. Then let it be as you have said. Oh, eh, madali ah. Madali lang yung kanyang ano, tinuring. Yeah. Lahat ng membarkado, lahat ng mga blemishes. Kumbaga, ang pinili niya, lahat. Kasi when you talk about sheep or goat, usually one color lang yan. Either black or white. Which is normally white. Diba? Mm-hmm. Pero sabi niya, lahat ng may mga spot, mga may blemishes, kumbaga, yung mga tipong hindi pwedeng ialay, kasi ginagamit siyan pang alay or baga yung prime kasi yung full color which is mas marami. Tapos may konti na may mga spot. Sabi niya, yun yung wages ko. Yun yung sa akin. So, pag may nakita ka na walang na merong spot na kapag may nakita ka na pure white or pure black, eh, consider the stolen yun. Kumbaga, ibabalik ko sa'yo. Kaya dali-dali naman itong si Laban. Ah, sige, magaling, magaling. Magandang laban yan. Let it be as you have said. Deal, sabi niyang ganun. Oh, di ba? Maganda, magandang laban. Kumbaga po sa mangga, isang kaing, oh, sa'yo na yung magaganda. Sa akin ay medyo may bulok. Parang ganun. Pero parang makikita natin dito, Pastor, parang lamang pa rin si Laban kung totoosin, ano? Oh, lamang po yan. Kaya agad-agad, umuho siya eh. Yeah. Kasi usually nga kasi, pag tumingin ka sa mga sheep, puro puti yan eh. Or black. Yeah, walang ano. Or color lang. Walang spot. Walang spot. Ano. Plain colors lang yan. Kahit ngayon naman, tingnan niyo yung mga tupa. Usually, plain colors. No? Tingnan natin sa ano, Google.
Mapapansin nyo, imi-mute ko lang. Mapapansin nyo, puro one color lang yan, no? Ah, diba? Pagka ngayon, merong spot. Eto, may spot. Basta may halong kulay, yun daw yung kinsay ko. Pero mapapansin nyo, kahit ngayon, halos isang kulay lang yan. Yeah. So, malakas ang loob nitong very, very ano lang. Oh, lamang si Leyban. Sabi ni Leyban. Yeah, lamang siya. Konti lang yung ano, spotted. Eh. So, parang nagkamali ata si Jacob, ano? Titingnan natin eh. Yeah, parang lamang si ano. Baka sinadya talaga yon. Hindi, titingnan natin. Kaya sa susunod na kabanata niyan eh. Makikita natin, tama ba si Jacob o nagkamali? Okay. Ano, nasaan na tayo? Ayan, tingnan natin dito kung nagkamali ba. So, 35, 36, 37, 38. 38, okay. Sino po? Susunod? Sino pa yung hindi nakapag-ano? Basa? Pastor Bong. Pastor Bong, okay. Hanggang 38 po. Okay. Verse 35. The same day, he removed all the male goats that were streaked or spotted, and all the speckled or spotted female goats, all that had white on them, and all the dark-colored lambs, and he placed them in the care of his son. Then he put a three-day journey between himself and Jacob, while Jacob continued to tend the rest of the Laban's flock. Jacob, however, took fresh-cut branches from poplar, almond, and plane trees and made white stripes on them, and by peeling the bark and exposing the white inner wood of the branches. Then he placed the peeled branches in all the watering troughs so that they would be directly in front of the flock when they came to drink. When the flocks were in the heat and came to drink, they mated in front of the branches. And so they bore young in the pasture. Ang nagpakulay yung ano? Yung mga ng branches. Oh, yung dagta. Yung dagta ng mga branches. Nalo niya yung dagta sa tubig. Mm-hmm. Tapos yun yung nagpakulay kasi pagkatapos uminom, nagkaroon ng mating, nagbreeding na sila, and then lumabas yung kulay sa buhok. Yeah. Aba? Ang tanong, scientifically tama kaya yun? Si Professor, ano po yung ano niya dyan? Genetics o science po yan eh. Mahina ako dyan. 25 line grade ko dyan. Tanong natin kay Google. Yeah. Pero yung mga scholar po, sabi nila eh, it is not unethical yung ginawa ni, ano, ni Jacob. Parang lab against the, ano ata, against the tide, kumbaga. Mm-hmm. Siguro po sa tagal ng pagiging pastol niya, no, na meron siyang mga na-discovering mga technique o mga kaparaanan para dumami yung mga tupa o yung mga kambing, no? Kasi baka pastor na purbahan niya rin kasi napansin niya. Mm. By accident, tapos yeah, inexperimento niya, umubra. Kaya malakas ang loob niya. Meron pala talagang tinatawag na Jacob sheep eh. Jacob sheep, yeah, yung may mga bread spot. Ibang, yeah, ibang bread nila. Tsaka ito raw yung ano, pastor, na nabasa ko rin sa isang article na ito yung mga mahal na
Yeah, mahal nga daw. Mahal yung kanilang nito, yung skin or yung ano nila. Parang ano, si very rare. Hindi ko, napakahirap talaga. Hindi ko makuha yung picture nito. Paano mag-breed yung mga sheep doon sa ano, sa tabi ng mga branches? Ano 'yan? Ano po, yung tubig inaluan po ng ano, ng dagta ng halaman. Yeah. Tapos pinainom doon sa mga sheep. Pagkainom siya sheep, yun yung kumulay daw doon sa balat. Ay, sa buhok. O balat o buhok. Oh. Parang ganun ang lumalabas po. Mm-hmm. Thank you, Pastor. Yeah. So, sige, tingnan natin kung ano pang nangyari para mas maintindihan natin yung buhok. Okay, ano na tayo? Verse 39 hanggang sa huli na. Okay. 39, okay. Si sino pang hindi nabasa? Si James? Nabasa na si James? May ikaw na lang, malaya. Malaya. Ikaw na. 39. Okay, 39. The flax bred in front of the branches and streak with a speckled and spotted young. Verse 40, Jacob separated. Di ko nakikita. Nakipastor yung ano. Jacob's, pwede pong liitan ng konti. Jacob separated the, ano po yan? Di ko nakikita. Separated the. And made. Yan. Yes. Jacob separated the lambs and made the flax face the streak. And the completely dark sheep laid flax. He set his own stock apart and didn't put them with Laban's sheep. Yeah. So 41. Where? Whenever the stronger of the flock were breeding, Jacob. Ano po yun? Jake, naka-cover po siya. Jacob. Place the branches. In the throes, in full view of the flax, and they would, ano po yun, be in front of the branches. They would breed in front. As for the weaklings, would breed in front of the branch. Oh, as for the weaklings of the flax, he did not put out the branches. So it turned out that the weak sheep belonged to Laban, and stronger ones to Jacob, and the man became very rich. He had many flax, female and male slaves, and camels and donkeys. Oh. Mm-hmm. And the man became very rich. So in the man is Jacob. Yeah. Mm. Ang galing. Oh. Ito ba may talagang may kinalaman dito yung diskarte ni Jacob o talagang pinagpala talaga siya ng Panginoon? Kahit siguro wala siyang gawin padadamiin ng Panginoon yan dahil ang plano ng Diyos is for him to move back dun sa Canaan. So however or paano pa man pamaraan sigurado padadamihin ng Panginoon yung flock niya. So ginamit lang ng Lord itong sistema ni Jacob. Na siguro dala nga ng experience sa tagal niya na nagsi-shepherd. Eh napurbahan niya na kapag ginawa niya itong sistema na to ay dadami yung mga spotted at speckled. Pero very unusual ito, Pastor. Ano? Very unusual. And that's how the Lord works. That's how the Lord works and in a very unusual way. Minsan na look at our church. He grew our church during pandemic. That's unusual. Yeah. Right? Very very unusual. Yeah, so ang Panginoon ay gumagamit ng mga unusual circumstances to take away from us the pride of taking the glory. Yeah. Specifically kay Jacob kasi ayaw niya lumaki yung ulo ni Jacob. Yeah. Actually, it is the Lord, no? It is the Lord. Talaga yung ano, nagpapa-prosper sabi nga.
makikita natin dito na sa last verse ay talagang yumaman, ano? Yumaman si Jacob. Naalala yung sa chapter 1, di ba? Ano ba sinasabi doon na and you will be like a tree planted by the rivers of water? No. Yeah. And your fruit, and you will ano ba yung sa ano? Nakalimutan na natin ata yung Psalm 1. And you'll bring fruit. And you are like a tree planted by the rivers of water. And you will bring fruit in season. No? Yeah. And whatsoever you do, sabi doon eh, he does, prosper. It will prosper. No, yun ang ano, yeah. Tree planted by the same siguro medyo nangangalawang na yung ano ko. Yung memory verse ko. Okay, so dito naalala ko yung buhay ni Jacob, no? Yung sa Psalm 1 na wherever the Lord will put you, you are like a tree planted by the streams or rivers of water. Na ikaw yung you will bloom, no? Magano ka, you will prosper. Magpapalain ka ng Panginoon. Okay. Praise God. Amen. Amen. Ito, how happy is the one who does not walk in the advice of the wicked, or stand in the pathway of sinners, or sit in the company of mockers. And instead, his delight is in the Lord's instruction. And he meditates on it day and night. Like a tree. He's like a tree planted beside flowing streams. Beside flowing streams. In its season. And its leaf does not wither. Whatever he does, prospers. What he does, prospers. Amen. Amen. So, kahit na yung mga kambing eh, walang kulay eh, talagang kulayan niya. Nalagyan ng kulay. Talagang walang imposible sa Panginoon, ano? Tama ba yung sinabi? Walang imposible. Na kahit na kahit na yung mga tupa o kambing ni Laban eh, talagang puro itim lang, yung mga kambing itim, yung mga tupa puti, wala kang makikitang ano, kaya masaya si Laban eh, no? Na kokonti lang talaga kung meron man na napahalong may kulay na tupa o kambing. But here we can see na God really, no? Blessed. Ang makikita natin na yung pangako, sabi nga ni Pastor yung sa Genesis 12, God will stand, no? To his covenant. God is faithful and true to his promises. Yung sinabi sa lolo nila na si Abraham na ikaw ay magiging tanyag ba yun? You will be blessed and you will become, they will call your name great and you will be a blessing to other nations. So yun ang makikita natin kay Laban, ano? Ay kay Laban. Kay Jacob sa kanyang na pumunta siya sa Padam Aram na talagang makikita natin na even Laban himself was a witness that Jacob really, the God of Jacob really works, no? Amen. Na talagang nagpapala at gumagawa ng mga kamanghamanghang bagay. Kaya ayaw siyang bitawan eh, no? Na name your price, sabi niya pa kay Jacob, para huwag ka lang umalis. Pero makikita natin dito, sa susunod na pag-aaral natin, mas maganda po. Kaya huwag po kayong matutulog o huwag kayong mag-absent. So ano pa, sir? Take away na tayo? Take out na. Well, yeah, take out na. So ano po yung take away nyo dito? Ako, Pastor, not all culturally right is biblically right. Not all culturally
Right. Right are biblically right. Yeah. Hindi lahat ng nasa ay nakikita ng yung sa mga nakikita ng mga tao ay eh, tama sa mata ng Diyos, tama po ba? Di lahat ng tamang nakikita ay ano yan? Di lahat. Di lahat ng nakikita ng tao na tama. Yeah. Ay tama. Ay tama sa mata ng Diyos. Sa mata ng Diyos. Ayun. Okay. Amen. So, marami pong mga kultura, no, ng mga pananaw, ng mga paniniwala na even here in America na makikita natin, no, kagaya nung nabanggit nga ni Pastor, yung abortion, they thought this is the right culture. That's why they are fighting for it. Sabi pa nila, abortion is a blessing. But in the eyes of God, no, abortion is murder, kung titingnan natin, no, na ito'y hindi tama. When it comes to culture, iba pa rin at nangingibabaw pa rin yung salita ng Panginoon. The final authority na masasabi natin or the culture, that the right culture or pattern ay yung kultura ng ating Panginoon na binibigay niya o ibinigay niya. Mm-hmm. Okay. Praise God. Ganda po yan. Salamat po, Sister Jasmine. Sa takeaway na yon na di lahat ng nakikita ng tao na maganda ay maganda sa harapan ng Diyos, no? Okay. O katanggap-tanggap. Sino pa po? Pabalot? Si James. May pabalot ka ba, James? Balutin mo ako. Balutin mo na, James. Anong pabalot mo, James? James. Mukhang nakabalot na ng kumot si James. Nakabalot na sa kumot. Hindi kumikibot si James, ha? Nakabalot na daw ng kumot. Malamig, James, malamig. O, sige. May nagbumotor. Sige. Minute ko na nga si James. Parang may nagmumotor eh. Ganyan ako naririnig kanina eh. Parang alam, may nagmumotor. O, sige. Sabi ni James naman. Kasi kinalas na kasi. Ah, ayun. James, ano yung takeaway mo kay Laban o kay Jacob? O kay Rachel? O kay Leia? Pabalot mo na, James. Oh, nawala ata si James. Oh, yan, ayan. Ano yung takeaway mo dito? Ah, takeaway ko dito, yeah, maghintay. Talaga kung lalo't kung ano naman ay magkakaroon na, kung para sa iyo, para sa din sa iyo na ano, katulad ni Rachel, pinaghintay din siya, tapos hindi naman siya kinalimutan ni Lord. Ah, God remembered Rachel, ano? Hmm. Yeah. Okay, magandang ano yan, paalala na pag tayo na nalangin, kung hindi pa dumarating, eh, huwag nating sabihin na kinalimutan na tayo ng Diyos. Still, God, remember us. Remember, no? Na nasa palad tayo ng ating Panginoon. We are in the palm of God. No? We are etched ba yun? Sabi niya na tayo ay nakaukit sa kanyang mga palad. No? Hindi tayo kakalimutan ng Panginoon. Praise God. Thank you, Pastor James. Lalo na sa mga kabataan, maghintay. Yeah. Maghintay. Marunong tayo maghintay. Pero kay Tita Fe, tsaka Tita Pepot, pwede na mag-asawa ulit. Pastor, masarap na buhay namin. Aba, hindi natin alam, hindi natin masasabi eh. Tingnan niyo yung mga tupa, nagkaroon ng ano, ng kulay. Okay. Yeah. Praise God. Oh, sige po. Sino pa? Thank you, James. Thank you, James. Ako po, Pastor. Si Brother Aldrin, okay. Apo. So, bilang Christians po, God is always blessing us kahit nasan po tayo ilagay na workplace, kahit sa school. Pero kailangan dagdagan din po natin ng sipag. Hindi lang po umaasa sa blessing lang. Dapat kumilos din po tayo, actionan natin na maging, mapakita natin na
ganito po maging Christian para po mas marami pa pong ma-inspire. Amen. Amen. Yeah. Praise God. Amen. Ako, Pastor. Okay. Thank you, Brother Aldrin, for that takeaway na tunay na pinagkakalob sa atin lahat yung mga biyaya, no? Pero dapat tayo ay mag-exert, no? If we are expecting that God will do great and mighty things, and we must attempt as well, no? Na tayo rin ay kumilos at maging kabalikat ng Panginoon, hindi maging pabigat, sabi nga. Amen. So, sa iglesia, we must work as a team, no? Saga po, bawal ang tamad. Ah. Diba? Sa Gapo, bawal. Yeah, may slogan na ganun sa Olonggapo. Yeah, Olonggapo. Sa church natin maglalagay din tayo sa La Pilnas, bawal ang tamad. Pero masisipag naman ang workers natin, yeah. Workers. Lahat naman masisipag. Yeah, masisipag. Hangang-hanga kahit na ang lamig-lamig na, alas 8 ng umaga, nandun na, parang mga ano eh, parang yung mga ano, yung ano yun, mga kabayong talagang gigil na mag-prepare, mag-prepare. So, nakakatuwa. Inspired. Diba? Wala kang masabi. Inspired sa iyo, Pastor. Inspired kay Lord. Nasa po yun? Nasa leader po yun, Pastor. Yes, right. Yeah. Maganda ang kultura na nabubuo natin kasi pag may sumasali, eh talagang susunod na lang sila. Di ba po? So, nakakatuwa. Okay. Okay. Take away. Thank you so much, Brother Aldrin. Sino pa? Sige, Tita Pe. Si Tita Len? Si Tita Pe daw. Pedro, Tita Pe. Tita Pe, okay. Tita Pe. When God intends to bless, He works in an unusual or miraculous ways. Mm-hmm. Yeah. Malungsin. Praise God. Amen. Salamat po, Tita Pen. When God works, He intends to bless. He works in an unusual ways. In a supernatural, ano? That's right. Yeah. Yeah. That's why na sinasabi na unimaginable, no? Yung... Mm-hmm. Ang kanyang pagkilos, pagkumilos ng Panginoon. Mm-hmm. Like what happened to Jacob in breeding his animals. Yeah. Tsaka nung dumating siya sa Padam Aram, talagang walang-wala siya. Kaya ginawa siyang slave ni Laban. Pero nung yung binasa natin kanina, at the end, sabi niya, naging mayaman siya, no? Mm-hmm. In cattle, in everything. So he achieved what God intended him to achieve through him. Nakikita ko lang din po yan sa nangyari sa church natin. It's very unusual for us to grow during pandemic. No? And talagang totoo yung sinabi ni Tita Fe na if he needs to do it, even if it's unusual, he'll do it. Para hindi mo matake yung glory kasi unusual eh. That's right. I was roaming around sa mga churches last Sunday. Tinignan ko yung Korean, tinignan ko yung Spanish, tinignan ko yung umaga yung English, and nakita ko yung same numbers natin. Binibilang ko, there were only 15 people. So nakita ko sa nangyari sa atin. And I believe they can do it also, ano, through the help of God. Kaya nga, tutulungan natin sila, pati marketing effort. Kasi pag... Kumbaga, hindi rin maganda na tayo lang ang dumami. Dapat sila rin. Kasi one Nazarene tayo. So, nakita ko yung pag-asa na yun na, pwede nilang magawa yung nangyari sa atin. Na hindi naman tayong gumawa, Panginoon. Pero nga, kasi nga, He will do it even though it's unusual. That's right. Yeah. Amen, yeah. Hindi nga lang tayo yumaman kagaya ni Laban, pero... Dumami naman tayo. Okay. Praise God. Salamat po, Professor. sa inyong takeaway na yan. Sino pa po? Si Brother... Pastor Astubo. Ako. Si Sister Pe. Okay. Pastor, sa panahon ngayon, mahirap na ang buhay. Mag-family planning at na mag-sideline. Ano yun? Again? Again daw, again. Mahirap
tita, mahirap na ang buhay. Dapat pa-family planning. Tsaka yung mga lalaki, huwag na mag-sideline. Isa lang. Tangatawa lang daw. Dapat isa lang. Putol, ano. Dapat isa lang. Dapat isa lang, tita. Hindi ko lang po alam kung applicable yung kung gusto mo magkaanak ng kulay puti, papainumin mo rin ng dagtanong ano. Yung dagtanang halaman. O, gusto mo itim, gusto mo puti, gusto mo brown, papainumin mo rin ng dagtanong halaman. Well, yun ang very unusual, Pastor. Yes. So, huwag na kaming mag-sidecar, Sister Pe. Oo, huwag na mag-sideline. Sideline. Hindi sidecar, sideline. Okay. Salamat po. Brother Hendrick, baka meron kang ano. Brother Hendrick. Actually, nung ano, yung kay Richard para si Sarah. Kahit na, in spite na pinungunahan ni Richard yung, I mean, yung Panginoon. Pagiging faithfulness, still God, still faithful to us. No? Na ano mangyayari, He's still faithful, loyal sa atin. Amen, yeah. Amen. Praise God, yeah. I have a question, Pastor. Thank you, Brother Hendrick. Yeah, sino po yun? Tito Pe. Meron akong question. Yung nagkaroon ng maraming children, did it resolve the problem of conflict between the two sisters? No. Maraming anak. Meron pa rin po silang conflict. Does it solve the problem? Yeah. The problem? It created more problems, Tita. It created more problems. Yes. Yeah. Yeah. Kasi the children of Bilha, Zilpa, and Leah ay inis sa anak ni Rachel. Mm-hmm. And that will come out sa story of Jacob the Dreamer. Oh, yeah. I see. Inis as in gusto nilang patayin. Iba yung naiinis ka lang sa kapatid mong gusto mong batukan eh. Mm-hmm. Ito gusto nilang patayin. So deep-seated yung anger nila because of the paligsahan ng mga magulang. My goodness, talaga. Eh hindi maganda yung ano eh, nagpapaligsahan talaga na. So thank you, Pastor. Naging na yung problema nila. Nagpapatong-patong na yung problema. So kapag hindi mo talaga kinilala yung kalooban ng Panginoon, hindi ka naghintay, no? Sa kanyang timing or ng Panginoon o yung kanyang pagpapala, it will lead to that direction, no? Mm-hmm. So, and yet, God is faithful, sabi nga ni Brother Hendrick, even though we are unfaithful, no? There are instances sa mga buhay natin, and yet God remained faithful. Hindi siya nagbabago. Amen. Okay. So, sabi nga po pag nagiging kasi pag nagiging impatient po tayo, ba, meron po tayong pinapanalangin or ano man pong decision na gagawin natin. Pag naging impatient po tayo, nagkakaroon po tayo ng wrong decisions. Kung nagmamadali tayo. So, God, kailangan po nating malaman, God, kahit ano po yung nangyayari sa buhay natin, God is still in control. That's Okay. Salamat, Malaya. God is still in control, no? Okay. Praise God. Sino pang hindi nakapagbigay ng pabalot? Ako, Pastor. Ay, Sister Girly. Nandito pala, Sister Girly. Yeah. So, nakita ko dito sa story na even na sila yung malapit sila sa Panginoon and they were the chosen people. Pero hindi sila exempted sa kaguluhan ng mundo. Yeah. Like yung natural na pang nangyayari. Like yung relationship, merong mga jealousy, merong mga competition sa... Parang sila, kahit anytime na tatawag sila sa Panginoon nandoon, pareho lang tayo, ibig sabihin, ang nangyayari. Diba? Pero kung titingnan mo, malapit ang Panginoon sa kanilang araw na yun. Pero
nakikita natin na yung makukuha natin ng lesson na magdapat mag-ingat tayo. There is always consequences sa mga mali na nangyayari. Mm-hmm. So, hindi sila exempted. Pareho lang tayo. Parang ganun. Yep. Okay. It's a universal truth. Yeah. Okay. So, meron ding ano, nang tawag doon na there's a consequence if you ano yun? Sin. Sa mali, di ba? Nag-umpisa yung mali. Kaya yeah. Tapos sala ka. There is a consequence. When you started your puttings in the wrong puttings, ano? Tama ba yun? Yeah, tapos mali-mali na. But yeah, then, it will create, no? Parang ripple, ano? Kapag mali yung ano mo, yung premise mo o yung inumpisan mo, talagang manganak ng mga mali pa rin, ano? Pag nag-umpisa sa mali, Pastor, magtatapos ka mali. Yeah. When you started, Pastor, wrong beginning. May mga bagay kasi, Pastor, na pwede mo pang remedyuhan eh. Pero may mga bagay na hindi na ipapalik. Halimbawa, may nabubuntis. May mga ganon. Mm. Diba? Hindi mo naman pwedeng ipalik yung bata sa tiyan eh. Bububuhay yung patay. Diba? Mm. Yun ang problema. Kaya dapat nag-iingat. Pati tayo nag-iingat sa mga ginagawa natin. Kasi, hindi laro ang buhay eh. Ang kasalanan daw, nanganganak ng kasalanan. Yeah. Okay. So that is a na sa buhay natin, even though we are Christians, we are not, sabi ni Sister Girlie, we are not exempted, no? Hindi tayo Exempted na hindi magkamali. Yeah. Kaya palaging nag-iingat sa mga desisyon. We can make a mistake, no? Sa ating mga paggawa ng mga decision sa buhay. Kaya still, sabi nga sa Proverbs, ano ba yung sabi sa Proverbs? 3:7 ba yun or 3:6:7? In all thy ways, sabi niya. Trust in the Lord with all your heart. And lean not on your own understanding. And in all thy ways, Acknowledge him, direct thy paths. Okay, yun. No? Huwag tayo yung magtiwala sa ating sarili, kundi dapat ano ba sa Tagalog? Huwag muna Tagalog. Oh, yun na yun. Trust in the Lord. Magtiwala ka sa Panginoon. Magtiwala ka sa Panginoon, no? Understanding. Huwag sa inyong sariling kakayahan. Huwag sa inyong sariling kakayahan. Lakas, no? Lakas. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Praise God. Ilang salita, bang nasasalita natin sa simbahan? Meron tayong kapampangan. Meron tayong, may waray tayo, may ilonggo. Ilocano. Salita, no? Napagsalita talaga. Tagalog. Si Mr. Len, Tagalog na Tagalog yan eh. Kami, Tagalog din kami. Yun. Cebuano. Pagka meron tayo sanang, halimbawa sa Christmas, yung ating reading of the word, gawin natin sa iba't ibang dialect. Ah, okay. Yes. Pwede po yun. Yeah, pwede. Haba nun, Pastor. Halimbawa, John 3:16 lang. First lang yun. Tapos i-convert mo sa Kapampangan, i-convert mo sa Waray, sa Picolano, sa, kumbaga, Ilocano. Diba? Makanyan na mo, inglugod ning ginu kaya katamo. Binyene ing kayang bugtong anak. Upang banganta, kung nino man ing manwala kaya, ay may pahamak. At mabiyayang. Kung mali, may kabiyayang alanggan. Ah, okay. Ito yung German version.
Okay, sino pa hindi nakapagbigay? Si Sister Len, anong pabalot mo? Sister Len, nandiyan ka pa ba? 10:33. Okay. Nakapagbigay na lahat? Pastor Bong. Ano ba si Pastor Bong? Pastor Bong. Pastor Bong. Bakit Pastor, sa nabasa natin, ano? Si Rachel is much loved ni kwan ba ni Jacob. Ni Jacob. Yes. Compared kay Leah. Si Leah, parang may diferensya sa mata at saka sa beauty. So, kung tutusin, mas pabor kay Rachel. Pero lumalabas na mas blessed si Leah dahil nagkaanak siya. Siya yung nauna nagkaanak na marami. Mm-hmm. Pangalawa, mm-hmm, yung tribe ni Judah sa kanya nang galing eh. Mm-hmm. So, ang kwan ko roon, ang Diyos hindi sumitingin, hindi niya binabase sa physical na tulad ng pagtingin ng tao, mm-hmm, sa mga kapwa natin. Ano, iba yung pag-gate ng Diyos kaysa sa pag-gate natin. So, mm-hmm, sa nakita natin, dehado si Kwan, si Leah, pero in the end, she was favored dahil nga yung side ni Judah, saan nanggaling si Jesus. Doon na nagsimula. So, kanya. Yeah. Nanggaling kay Leah. Yeah. Mm-hmm. May translation si, ano, si Brother Hendrik. O nga pala, Bicolano to. Tinranslate niya, huli tanamo at nagayo ang Diyos na kinaban kaya itanao niya asayang bugtong na api. So, nga pala, no? Ano po yung Ilocano? Ano, Bicolano. Bicolano. Speaker siya ng Bicol. Eh. Ang nanay ko rin, so went mag-Bicol. Eh. Bicolano yung nanay ko. Eh. So, nakatawa siguro na i-ano natin, ano, sa isang dialect. Siguro sa isang special, ano, yeah. Kulita ng moot gagayo ang Diyos sa kinaban kaya itaon niya ang sa iyang bugtong na aki. Tangani ang si isay man na magtubod sa iya dahil magkadaan kundi magkamit ng buhay na rin katapusan. Tunog ano rin? O, tunog Bisayan din, ano? Mm, palas na. Medyo halos bika. Anong salita yan, Brother Andre? Bicol, Naga. Bicol, oh. Bicol, Naga. May ano eh, may tunog siyang ano, Cebuano. Mm. May halong Spanish na rin eh, mas yeah, mga ano, in terms of magamit. Siyang buntong na aki. Mm. Aki. Aki, yeah. Okay. Tapos na? Wala nang magte-take away? Wala na. Okay. Bago tayo matapos announcement muna bukas at meron tayong basketball ministry alas 8 hanggang alas 12 pero 10 o'clock yung panit luncheon. Ayun, may kami tulong sa pusila parang ano to eh, Sunday courtyard sa serve tayo siguro kahit na 9 o'clock nandun na para makapag-prepare tayo. Yeah. Yes. Umorder tayo na menu doon, Pastor. Ano? Ako. Bukas kukuhanin ng alas 9, 9 o'clock in the morning. Yeah. Large po yung na-order. Yung dagdagan po na kasi po yung youth, meron din silang Christmas party sa hapon naman. So parang hindi na silang magsasaing. So magsasaing po muna tayo para sa mga gilas, sa mga basketball, and then magsasaing na lang po ulit para sa mga kabataan. Opo. Sige. Pagkaubos na magsasaing na po. Pastor Bong, may bigas na po ba? Na-deliver ko na kanina. So, salamat po. Hihin pa lang. So yung afternoon kabataan, Pastor, yung kanilang party. Merong party yung kabataan. No, at kami naman sa lahat tayo 26, no. James, yeah. Ha, kailangan natin yung ano, muscle man. Bukas. Yung mga ano natin, yung mga table natin, ibababa natin. Pero wag
Huwag na pong ipapanik, Pastor. Hindi pa, lagay niya na raw sa YD. Gagamitin naman na Sunday, lagay na lang sa YD. Okay, yeah. Hindi uulan sa Sunday at saka na konti. Yeah. Oh, so, manalangin tayo. Yeah, praise God. Kita Pepot. Kayo na po ang mag-close. Kita Pepot. Prayer. Mm. Ako, naghang pa si Tita Pepot. sige, ako na mag- ako na mag-close in prayer. Okay, thank you Lord God for this night. Thank you for all the learnings and wisdom. Thank you for reminding us that we need to focus more on you, not on ourselves, Lord God. And we need to use your wisdom, not our wisdom. We need not to be envious and greedy, and we need to always hear, Lord God, kung anong pathway mo kami dinidirect, Panginoon. Mm. Sa gabing ito, pagpalaan niyo po, Panginoon, ang lahat ng aming mga membro, attendees, Panginoon, lahat din na nandito. Ngayon din, Panginoon, lahat na may sakit na COVID-19, dalangin namin na pagalingin niyo po sila at hindi na lumaganap ang COVID-19. Dalangin din namin yung mga na biktima doon sa Michigan at sa Bohol, sa Visayas, Panginoon, ng Bagyo, na Odette. Dalangin namin na kayo po ang mag-comfort sa kanila, Panginoon. Mm. Yung mga nasira. Ito po ang aming prayer. In Jesus' name, amen. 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 Tayo nang mag-picture-picture. Pastor, sorry. Na-disconnect ko. Okay lang po, tita. Okay lang. Na minsan kasi talagang nangyayari yan. Ako nga, ilang beses ako na-out. Okay. Len, si James. Ayan. James. Okay. Nandiyan ka pa pala. Wala ko si CJ. Good. Wala pa pa yung mga bata. Smile. There you go. Okay. O si Anaya, oh. James, bukas ha. Pwede ka? Apo. Oh, sige. Apo. Okay, good night. Bye-bye. Thank you very much. Good night. Good night. Bye-bye. Glenn, good night. Good night. Good night.